Handa ka na bang mamatay? Sa isang pool na wala pang namamatay. Ako? Siyempre, oo. Apap? Hooray! Tara, samahan nyo kami sa Deadpool ng Kabungawan Beach Resort. Hapap, hooray! What's up mga kahap-hap? Kawawa naman yung mga tao rito. Yan lang ang kinakain, no? Lugaw lang. Gusto ko na mo eh. Sila ka? Kamay natin. Yes, I'm sorry. I was looking for the button. I prefer morning. Prefer. Matapos ang mahigit 3 oras na biyahe galing Tarlac City, nandito na kami sa Kabungawan Beach Resort sa bayan ng Burgos, Pangasinan. Ang Kabungawan Beach Resort ay isang white sand beach resort. Welcome sa Kabungawan Beach Resorts. Hindi kasing ganda ng Boracay Beach or Panglao Beach ng Bohol ang white sand ng Cabo Beach. Pero may natatanging ganda ang white sand at malinaw na tubig nito. Inuhugasan yung disposable na paper. Tipid tips yan. Reuse. Interviewin mo si Don, Dani. Video mo si Lito, Jensa. Again, welcome sa Kabungawan Beach Resorts, Pangasinan, Deadpool. Kung ikaw ay isang adventurous na tao, swak na swak sa iyo ang Cabo Beach ng Pangasinan. Ito yung pinagmamalaking rock formation ng Kabungawan Beach Resorts, Pangasinan. Kasi bago ka palang pumunta sa Deadpool, may almost 50 minutes ng lakaran sa kanyang rock formation. So, para ako sa Super Mario, no? Siyempre, rock formation nga ang tawag. Sa Tagalog, mabato. Kahit siguro gaano kakapal ang kalyo mo sa paa, mahirap pa rin maglakad ng nakapaa. I suggest magtsinelas ka ng medyo makapal. Blessing sa amin ang pagpunta namin ng bandang hapon kasi kitang-kita namin ang ganda ng sunset ng Pangasinan. Sa mga ganitong pagkakataon, makakapagpasalamat ka sa Diyos na may ganitong pagkakataon na ibinibigay sa atin para i-appreciate ang mga creations niya. Ayos, di ba? So, reminders lang sa mga beachgoers, especially dito sa Kabungawan, Burgos, Pangasinan. Huwag tayong magkakalat. Please. Hindi ko talaga lubos maisip kung bakit hindi nyo kayang bitbitin yung kalat na dinala nyo sa beach. Inuulit ko, huwag tayong mag-iwan ng kalat. Ayun yung Deadpool, nakakalubog sila. So, try natin puntahan. Malalim ang tubig, medyo dumidilim na. Pero mabuti na lang, low tide pa niyan at hindi mataas ang alon. Kung hindi, mas nakakakaba siguro.
Walang bottom. O go, daddy. Malalim siya kasi wala siya ilalim. Go na, hap, hap. Siguro, bilang isang tatay, medyo nagdadalawang isip na tayo sa mga ganitong pagkakataon. Hindi na ganun kalakas ang loob natin sa adventure na tulad nito. Pero sayang ang pagkakataon na subukan ng Deadpool. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Burgos, ang tawag nila dito ay lagoon. Pero dahil sa ilang mga vloggers na napupuntahan ito, nabansagan na nila itong Deadpool. Deadpool ang tawag hindi dahil madami ang namatay. In fact, wala pa nga namatay sa pool na ito. Deadpool kasi may panganib na dala ang mga alon nito lalo na kapag high tide. Para kang hihilahin pa ilalim. Syempre, hindi siya safe para sa mga bata. Mas mabuti nang sa gilid-gilid lang ang mga bata kaysa baka biglang lumakas ang hatak ng tubig. Meron namang maliit na pool na pwedeng magtampisaw at ibabad ang mga paa para sa mga bata. Pero kung high tide, wag nang isama ang mga bata, lalo na kung walang marunong lumangoy sa inyong grupo. Sa totoo lang, kung di ka marunong lumangoy or medyo madali ka magpanik, wag mo nang subukan. In short, dapat matapang ka talaga dito sa Deadpool. Mas enjoy din siya kapag kasama ang tropa. Ayos! Another adventure na naman mga kahap-hap. Panalo na naman ito. Hap, hap. Dapat hooray yun eh. Hooray! Hap-hap! Hooray!